Hindi matatawarang kaligayahan ang mababakas sa mukha ng bawat isa sa araw na ito. Hindi lamang ng mga kabataang magsisipagtapos, kundi lalong-lalo na ang mga magulang na namuhunan ng kanilang pawis at pagsasakripisyo upang mapag-aral ang kanilang mga minamahal na anak. Isang karangalan para sa isang magulang ang mapagtapos ang kanilang anak. Kaya sa kabila ng anumang hirap at hamon ng buhay ay kanilang pinagsikapang mapadala sa eskwelahan ang kanilang mga anak. Katulong ang mga butihing mga guro na nagsisilbing pangalawang magulang. Gaya nga ng madalas nating naririnig, ang edukasyon ang kayamanang pinakamahalagang maipamamana ng isang magulang sa kanyang mga anak dahil hindi ito mananakaw ng kahit sino at pwedeng madala kahit saan. Kaya, ang araw na ito ay inilaan upang bigyang pugay ang mga kabataang magsisipagtapos kasama ang kanilang mga bayani, ang mga magulang. Ang unang yugto ng kanilang pagpupunyagi patungo sa tagumpay ay makakamit na nila sa araw na ito. Sa kanilang pagtatapos ngayon ay hindi nangangahulugan na dito na matatapos ang lahat, kundi ito ang panibagong simula upang muling harapin ang mas malaking hamon sa kanilang buhay mag-aaral, ang buhay sekundarya. Ngayon, hindi na namin nais pang patagalin ang paghihintay ng lahat. Mga minamahal na mga magulang, magsisipagtapos, mga kapwa-guro, mga panauhin, atin ang simulan ang palatuntunan ng pagtatapos para sa taong 2020 at 2021 sa temang Kalidad ng Edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Inaanyayahan ko po ang lahat na magsitayo para sa pambansang awit ng Pilipinas at upang ating hilingin at tamhin ang presensya at gabay ng ating Panginoon sa pangunguna ni Micaela Arnedo, Batang May Karangalan, na agad susundan ng pag-awit ng Marcha ng Calabarzon, Mabuhay Rizal at Himno ng Antipolo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiling, tegas ng sigananan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit ng pagkaw, ay hinatang tulad awit sa pagkayang minamahal. Ang islang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pamay di magtitingin. Luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Hinihiling ko po sa lahat na damhin ang presensya ng Panginoon. Ama na mapagpala at mapagmahal, kami po ay puno ng pasasalamat at dumating ang araw na ito. Napakabuti niyo po na sa kabila ng kaguluhan at kalituhan sa aming paligid, dulot ng pandemya, ay isang masayang araw ang aming ipagdiriwang. Ang pagtatapos ng mga bata mula sa ika-6 na baitang ng paaralang elementarya na Mambugan 2. Maraming salamat din po sa pagmamahal at pagmamalasakit ng aming mga magulang at mga guro. Naging mahirap po sa lahat ang pagsisimula ng bagong sistema ng pag-aaral. Ngunit dahil sa pagkakaisa at pagtutulungan ng lahat na pagtagumpayan namin ng taong ito.
sa inang bayan. Nanawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Ang mga Rizal ay masisikap, puso't tiwala sa Diyos, bayan at sa kapwa. Mapalag kami na taga-Rizal sa pamumuno ng mga taong may dangal. Rizal, Rizal, mabuhay, pangunahin kang nanawigan. Sa kultura at kabuhayan, pinagpala ng may kapal. Buhay namin nakalaan, maglingkod sa inang bayan. Nanawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Nanawigan kang tangi-tangi, manaming magpakailanman. Para sa pambungad na pananalita, ating pakinggan ang mensahe ng ating punong guro, Dr. Ninita G. Acorda, na susundan ng pagpapatunay ng pagtatapos sa pamamagitan ni Ginoong Michael Tayona, taga Masid, Pangpurok, Distrito 1D.
at ng pagpapatibay ng pagtatapos na gagampanan naman ng ating pinagpipitaganang pansanghay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Antipolo, Christopher R. Diaz, nakakatawanin ni Dr. Anselmo C. Celeste Jr., pansanghay na tagapamasid sa MAPE. Kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Antipolo, Christopher R. Diaz, na kinakatawan ng pansangay na tagamasid sa MAPE, Dr. Anselmo C. Celeste Jr., ikinararangal ko pong ipakilala sa inyo ang 86 na mga batang lalaki at 81 batang babae na may kabuuang bilang 167 mga batang magsisipagtapos para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Kasiya-siya nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa Elementarya ng Republika ng Pilipinas. Kaya't hinihiling ko po ang inyong pagpapatunay at pagpapatibay. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa ating kagalang-galang na pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Antipolo, Christopher R. Diaz, na kinakatawan ng ating pansangay na tagamasid sa MAPE, Dr. Anselmo C. Celeste Jr., sa kahilingan po ng punong guro ng paaralang elementarya ng Mambugan 2 na si Dr. Ninita G. Acorda, ay pinatutunayan ko bilang tagamasid pampurok ng Distrito 1D na kasiya nilang natupad ang mga kinakailangan sa pagtatapos ng kurikulum pang-elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa Elementarya ng Republika ng Pilipinas. Magalang ko pong hinihiling ang pagpapatibay ng kanilang pagtatapos. Batay sa pagpapakilala ng inyong punong guro at sa pagpapatunay ng inyong tagamasid pampurok na si Dr. Michael Tayona na kasiyase ninyong natapos ang pang-elementaryang kurikulum na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa paaralang elementarya ng Republika ng Pilipinas at sa bisa ng kapangyarihang iginawad sa akin ng ating pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Antipolo, Christopher R. Diaz, Seso 6, ay pinagtitibay ko ang inyong pagtatapos kanyang 16 ng Hulyo 2021. Bilang katunayan ay pagkakaloob ang inyong katibayan. Binabati ko kayong lahat. Ating matutunghayan ang paggawad ng katibayan ng pagtatapos, ang diploma. Nagagampanan ng mga gurong tagapayo ng mga batang magsisipagtapos. Ikinalulugod ko ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Rizal para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Mga lalaki: Kennard F. Baldostamon, Alfred T. Cabadsan, Daniel Park Hedrick C. Canlas, Cale Ervin L. Corpus, Rizaldi D. Culina, Carl Darnell F. de Guzman, John Carl M. de la Cruz, Harley Addison Zoe P. Domingo, Jomel M. Fuazo, Justin M. Fuazo, Kirens B. Jubilo, Ace Allen R. Lampago, Saijan V. Latuza, Lee John E. Marie, Renz M. Moral, Kyle Joshua D. Padua, Julian V. Pesito,
VJ P. Retuya, Ranel L. Roble, Matt Amar F. Silvano. Mga babae: Maxine Feliz R. Aquino, May karangalan. Jamaica I. Balo, Grisha D. De Guzman, Ira Jane M. Di Maculangan, Chesley Yvonne Gomez, Justin Shane M. Ignacio, Donalyn V. Nunez, May karangalan. Shandy June G. Pangka, Julie Ann V. Pesito, Andrea Zeyda Cetina H. Pingol, May karangalan. Pam Ashley E. Respondo, at Angie Girl A. Salvaleon. Ikinalulugod kong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Aguinaldo para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Mga lalaki: Acevedo Joshua J. Aguirre Jeremiah Fiori F. Balatukan Johan Cloud S. Baltasar John Mark E. Casquete Renz John C. Collado Mark Joel O. Kuya John Ray D. Diskaya John Christian C. Legaspi Makiboy T. Liquido John Lee B. Lotino Richmark P. Martin Otrebor S. Medjona Paul James D. Natalaray Tristan Enzo P. Soliba AJ Boy L. Taladwa Jefferson Jr. S. Velado Ayis Vesam A. Mga babae: Alpas Mary Glenn P. Arnedo Micaela C. May karangalan. Asares Kia Cassandra N. Bagtas Jarica Jill M. Baltasar Liana Rose M. Bronyola Alaysa Nicole G. Kahandab Brianna P. Castañeda Antoinette Y. Cortuna Raisa Janaya P. May karangalan. De la Cruz Mika Ashley C. De los Santos Rian Joyce S. Domingo Myren E. Galietes Alessandra Grace R. Gerson Trisha May D. Ladera Aika Shane T. Mauhay Micaela Joy D. Medjona Lorraine L. Mendoza Atina Iris Joy B. Wandasan Marla Nicole B. Recto Angel May N. Ikinagagala ko pong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat mabini
para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021, mga lalaki. John Marco S. Agbepa, Jaime B. De Jesus, Salvador J. De Vera Jr., Charles Raydel A. Doliguez, Andrew Josh C. Esteves, Kurt Axel F. Agutagana, Life Angelo D. Galedo, Raymond C. Guadalupe, Elvin Clarence S. Mariano, Justin B. Ajena, John Ray R. Paloma, DJ Mark M. Sabanal, Rolando C. Soliman Jr., LJ D. Soriano. Mga babae, Justin Claire D. Abahar, Ayesha Chloe F. Atienza, may karangalan. Diana G. Cabral, Ashley Nicole R. Capistrano, Paula Shane F. Rosano, Michelle D. Osinorio, Monique S. Dizon, Babylin C. Dumont, Rina L. Enriqueso, Johnny L. Maap, Princess Mariel B. Manalo, Christine Gabriel J. Navarro, Naomi Ruth A. Nair, may karangalan. Niklea Joy G. Olita, Princess Joy G. Onana, Maika Angeline Perez, Angelica S. Remito, may karangalan. Shannon Wilson Leyton, at Andrea Fem C. Soliman, may karangalan. Malugod ko pong ipinapakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Bonifacio para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Mga lalaki, John Mark B. Armisen, Julie Ray A. Boyles, Kent Anthony D. Briones, Romnel S. Capurcos, John Mark G. Duterte, John Andre L. Itukal, Marwin Y. Legria, Terence B. Macabeo, Tristan Brian M. Nepomuceno, Kaiser Bjorn Michael D. Olan with honors, Prince Denzel P. Osorio, John Brian T. Padilla, Charles B. Silva, CJ F. Tabagan, Christian James B. Tishu, Edwin Torrio, Melchor Tualia Jr., Patrick Adrian C. Vargas. Mga babae, Elijah May Alcisto with honors,
Lonabel L. Balading, Lovely Charm B. Bernabe, Zyrene Faye R. Bongtiwon with honors, Jane Eunice O. Cabalse, Sairi Alexa E. Carilyaga with honors, Van Halen N. De Los Santos, Amica Zoe H. Gasis, Trisha May G. Monar, Lian Joyce M. Padwal, Queenie R. Pairat, Angeline S. Pama with honors, Izzy Jane D. Pebte, Princess Casey Eunice Sarong, Ariane O. Sia with honors, Mary Queenie E. Villanes with honors, at Carla M. Villanueva. Ikinagagalak kong ipakilala sa inyo ang mga batang nagsipagtapos sa pangkat Malvar para sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Mga lalaki, Kin J. M. Aison, John Charles F. Bauer, Adrian Dion P. Bravo, Matthew V. Buenbineda, Mark Andreson J. De Vierte, Ed Lawrence V. Demol, Aldrin S. Inlayo, Lance Kelvin M. Juda, Lester John B. Lampreya, Arvin L. Maglinte Jr. May karangalan, Sean Axel S. Marcos, John Nico L. Ortiga, Ralph Rodrigo E. Perez, Philip Gavin M. Kekep, Jose Gabriel F. Rivera, Daniel Sagyon, Eleuterio Miguel Velarde, may karangalan. Mga babae, Maisel Abrasaldo, Trixie D. Antivo, Jonel F. Bauer, Le Audrey A. Carolino, Venice R. Cerilo, Zaira Eunice L. Gamale, may mataas na karangalan. Justin Lois G. Joaquin, may karangalan. Trixie Marie G. Makiramdam, Daphne Jade S. Marcos, Foyna N. Peña, Erica Joy Quintero, Parish Angel P. Shera, Glyza Ann C. Visaya. Ngayon ay ating maririnig ang mensahe ng pagbati mula kay Dr. Leonor Magtolis Briones, Deputy Secretary, Francis Cesar B. Bringas, Regional Director of Region 4A Calabarzon, Kagalang-galang Roberto V. Puno, Unang Distrito ng Antipolo, Kagalang-galang Andrea V. Inares, Punong Lungsod ng Antipolo, Kagalang-galang Josefina G. Gatlabayan, Pangalawang Punong Lungsod ng Antipolo,
Christopher R. Diaz, pinagpipitaganang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan sa lungsod ng Antipolo. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day, wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice
has been taken seriously, not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God
and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them
is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan, at lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang nakakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbinawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Naway patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin
ang lahat ng mga stakeholder, kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At naway, ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Masigabong pagbati sa lahat ng mag-aaral at sa mga magulang ng mga nagsisipagtapos sa araw na ito. You did it. Against all odds, you really did it. Narating ninyo ang takdang araw na pinakahihintay ninyo at ng inyong mga magulang. How can I best describe the class of 2021? I keep going back to one word, resilience, o sa ating sariling wika, katatagan. After more than a year of quarantine, marahil gas-gas na rin ang katagang ito. But really, how else can we best describe your continued survival, crisis after crisis? You are faced with abrupt school closures and the sudden shift towards distance learning. The struggle of listening to your teachers through a screen and making sense of your lessons with little guidance, all while worrying whether your families and friends would survive the pandemic. It's been a series of sacrifices, setbacks, and disappointments which no hard-working student should ever have to suffer. Let me be the first to say that you, Antipolo's next generation of leaders, deserve so much more. Totoo, kakaiba ang naging huling taon ng inyong pag-aaral. Lahat ay ginawa sa bahay, mag-isa, imbis na kasama ang guro at kaklase. Nakakadismaya kapag mahina ang internet o kaya kapos ang data. Ayaw nyo na sigurong marinig ang katagang module at sawa na rin kayong makipag-zoom. Natapos ang isang taon na walang allowance, walang lunch break, walang intrams, walang lamayan para sa group project. Wala ring class picture. At masaklap, walang group hug at photo op ang barkada, hawak-hawak ang diploma. Naitawid ninyo ang buong taon ng distance learning at ang lahat ng hamon ng dala nito. That, dear graduates, is what it means to be resilient. There is no small victory. Dapat lamang na ipagdiwang natin ang inyong tagumpay. And we can be thankful for how much stronger you have become because of it. Kung tutuusin, marami din namang blessings ang dala ng pandemya. Una, hindi kailangan gumising ng maaga para maligo bago pumasok. Pero please, maligo pa rin. Pangalawa, wala ngang baon pero di ba masarap din naman ang kain kapag kasalo ang pamilya? At syempre pa, mas naging maluwag si teacher sa submission ng assignments. May oras tuloy na makipagkwentuhan kina nanay, makachat ang tropa, makapagdota at mag-tiktok. Syempre, may time din para sa K-drama. By recognizing the little things in life that we can be grateful for when times are hard, we can build our foundation of resilience and grit. You are living through an unprecedented hardship that also demands more creativity, more empathy,
and more courage than past generations have required. But because you have made it this far, you have proven to the world that you have the strength of character to conquer the many challenges you will no doubt encounter in the years to come. You are quite literally in a class of your own, making history as the first batch of students who said hello and goodbye to your graduating year without ever stepping foot in a classroom. But no cancelled face-to-face graduation ceremony can ever take that victory away from you. To you and to all your loved ones, a final reminder as we continue to battle bravely against COVID-19. God has given you another day in your life, not because you need it, but because somebody out there needs you. Congratulations once again to all our graduates. Mabuhay ang Class 2021. Magandang araw po. Greetings of love and peace. Sa ating mga graduates, congratulations. Proud na proud ako sa inyo. Alam ko, malaking adjustment ang inyong ginawa para patuloy na makapag-aral. Napakalaking hamon ng COVID-19, pero heto kayo at magtatapos ngayong araw. Sa pagtatapos ng chapter na ito ng inyong academic journey, taas noo at buong loob kayong humayo patungo sa isang panibagong kabanata. Maliban sa ating magagaling na graduates ngayong araw, gusto ko rin siyempre i-congratulate ang mga proud parents. Salamat po kasi kahit mahirap, ginabayan ninyo ang inyong mga anak at nag-adjust po kayo sa new normal. Sa atin ng mga nakilang guro, salamat sa inyong patuloy na serbisyo sa bayan. Sana ay huwag po kayong magsasawa. Asahan ninyo na tuloy-tuloy ang pamalang lungsod sa paggawa ng mga programa para sa ikabubuti ng Antipolo. Prioridad po namin ang inyong kapakanan. Sana ay napasaya kayo ng mga programa at tulong ng city government sa inyong pag-aaral. Patuloy kayong magsikap para sa inyong sarili, sa mga sa buhay at sa bayan. Mag-ingat kayo palagi. Stay safe, God bless, and again, congratulations to all of you. Good day. This is the end of school year rites for kindergarten, grade 6, grade 10, and grade 12. Well, the city government of Antipolo is very proud of the Department of Education, City Schools Division Office of Antipolo. First of all, I would like to give my utmost respect to the Assistant School Division Superintendent and OIC School Division Superintendent Christopher Diaz, Assistant Schools Division Superintendent Dr. Juan R. Arojo, the Chief School Governance and Operation Division, Dr. Jonathan Domingo, OIC Chief Curriculum Implementation Divisions, Mrs. Cristina Salazar, School Divisions Office, Chiefs and School District Supervisors, School Governance and Operation Division Personnel, Public Elementary and School Heads, Master Teachers, and Senior High School Coordinators, Public Elementary and Secondary Teachers, Senior High School Teachers, Parents and Guardians, Kindergarten students, graduating grade 6 students, moving up grade 10 students, and grade 12 graduating students. Congratulations! Well, it's quite big that we do have graduates, which is about 44,656 students. Imagine. Kindergarten, 14,375. Congratulations. Grade 6, 14,302. Keep moving. Grade 6. Grade 10, 12,550. Grade 10, keep moving too. Grade 12, 3,429.
Well, I would like to greet my colleagues, our very own Governor Rebecca Nini Inares, our Mayor Andrea Inares, Honorable Robbie Puno, Congressman 1st District of Antipolo, Honorable Akop, Representative 2nd District of Antipolo. COVID-19 pandemic, everybody knew it, affected the lives of families, community, and foremost of all, the studentry. It has been a tough year for DepEd officials to continue education during this time of uncertainties while considering the welfare of the people in the academe, especially the students. From abruptly changing the curriculum and method of learning to rescheduling the opening of classes while continuing to train all the personnels and all the teachers to this new battle of learning. We have conducted several seminars and other learning situations with the application of the new technology updating themselves in the computer world. And also, what possible approach can we adopt using the online virtual teaching and at the same time covering the modules, studying several approaches in order that the method of teaching will be quite realistic as well as be improved. The opening of classes has to be rescheduled and making use of a method of varying the modules and as well as counting off those who can afford to make use of the online. Now, this is quite expensive on the part of our parents. So, they have to continue, sacrificing in order to supervise their students, especially at home. There are advantages because the parents, would be able to spend more time with their children. And of course, disadvantage on the part of the students because of the experience of having face-to-face learning situations. And of course, that would entirely need the expression of social way of dealing with their colleagues in the schools. This is one thing that has not been practiced. Never mind, our attempts to reduce the spread of the virus were few of the resilient decisions made by the officials. And of course, it was formulated by the Sangguniang Panglungsod all the necessary protocols, the formulation to be followed by the constituents of Antipolo City, including the Department of Education. DepEd was able to confidently face the circumstances, and we have to give that warm applause to the key officials who made all these things possible. Without sacrificing this school year, just to ensure the agency, of course, is in accordance with the general safety protocols set forth by the government. And of course, the government is doing by all means all the necessary method of coping up with the difficulties our constituents are facing in terms of economic inadequacy, in terms of mobilities of various economic sectors and the general public as a whole. Despite all the challenges, DepEd was able to fulfill its mandate anchored on this year's theme,
strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic. Well, we have the vaccination ongoing just as to protect all the levels of our people, starting from A1, A2, A3, A4, A5, respectively. And the government, now headed by no other than Governor Nini Inares, as well as our Mayor Andeng Inares, try their best to be able to procure the vaccines, with all their budget as well as their camaraderie with the national government. And that is the reason why we have continuing vaccination up to this point in time. Although we anticipate that there will be years to end its fruitful challenges, but then hard work and commitment of all the stakeholders, the key officials, and the rest of our industrious and sacrificial teachers, there we go. So I would like to commend each and every individual who contributed to the success of this school year. I don't want to neglect the special mention of GPTA, the parents, the barangay, who all work together to pursue quality education amidst the pandemic. As the Vice Mayor of the City Government of Antipolo, I look forward to more promising years ahead. The difficulties we encounter reveal our unknown qualities to deal with the present situation. Congratulations, and may God continue to bless DepEd family with committed students, devoted teachers, and professional officials for many years to come. God bless all of us. Good day again. Isang mainit at malugod na pagbati sa lahat. Talaga namang ibang klase ang school year 2020-2021. May tuturing natin ito na isa sa pinakamapanghamong taon sa kasaysayan ng edukasyon sa Pilipinas. Ang lahat ay nakipagpuno at lumaban sa mga hamon na dulot ng pandemya upang maipagpatuloy ang pagkatuto ng bawat mag-aaral, lalong-lalo na ang mga kabataang Antipoleño. Kaya't ngayon ay nandito tayong lahat upang ipagdiwang ang isa sa pinakamahalagang tagumpay na inyong nakamit, ang inyong graduation at moving up ceremonies. Ibang klase, tatangi at makasaysayan ang inyong graduation at moving up ceremony sapagkat nagawa ninyo ito sa panahon ng pandemya. Ipinamalas ninyo ng buong tapang, husay, at katatagan ng pananampalataya sa Diyos na ang batang Antipoleño ay hindi sumusuko at hindi kayang igupo ng kahit anumang hamon ng pandemyang ito. At dahil dito, umaapaw po ang aking kagalangan, karangalan, at buong pagmamalaki sa tagumpay ninyong lahat sa makasaysayang araw na ito. Tunay nga na ang temang kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya, ay napapanahon at naaakma sa pagsusumikap nating lahat na mabigyan at maihatid sa bawat batang Antipoleño ang isang dekalidad, naaakma at napapanahong edukasyon maging sa gitna ng krisis na nararanasan natin dulot ng COVID-19. Ang inyong lingkod, 10 ng aking mga kasamahan sa DepEd Antipolo at sa mga tulong at pagkakaisa ng mga punong guro, magulang, mga stakeholders, at ng pamahalang panlunsod ng Antipolo sa pangunan ng ating butihing Mayor, kagalang-galang Andrea Bautista Inares, ay kapit kamay naming pagtutulungan ang pagbibigay ng isang matatag na ibang klaseng edukasyon at ibang klaseng serbisyo sa bawat batang Antipoleño. Asahan po ninyo na kasama nyo kami
sa bawat hamon na inyong haharapin, sa bawat lakbayin na inyong susungin, sa bawat pangarap na inyong aabutin, at sa bawat tagumpay na inyong kakampi. Mahirap pero kinaya natin ang mga hamon ng pandemya at ng edukasyon sa school year 2020-2021. Kinaya kasi sama-sama tayong lahat. Hindi man perpekto, pero hindi tayo natalo. At higit sa lahat, hindi tayo sumuko. May malaking hamon pa din ang school year 2021-2022. Kaya muli, ang aking panawagan ng pagtutulungan at pagkakaisa ng lahat sa ngalan ng edukasyon. Kayang-kaya natin to kung sama-sama po tayo. Para sa batang Antipoleño, para sa maunlad na Antipolo. Muli, ang aking lubos na pagbati sa lahat. Baunin ninyo ang aking dasal para sa isang ligtas at matagumpay na bukas. Ibang klase kayo, kabataang Antipoleño. Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa lahat ng faculties and non-faculties sa pamumuno ng punong guro, Nenita Acorda ng mababang paaralan ng Mambugan to Elementary School. Isang malaking karangalan ang maging bahagi ng palatuntunan ito sa pagtatapos ng mga batang mag-aaral sa paaralang ito. Hindi naging hadlang ang pandemya upang maidaos ang virtual graduation ceremony. Alam ko na sa buong taon ng modular approach na ginawa ninyong pagtuturo ay hindi naging madali para sa mga guro. Magulang at mag-aaral ang dinanas ng bawat isa upang makamit ang pagtatapos ng mga mag-aaral na ito. Saludo po ako sa mga magulang na malaki ang naging bahagi upang magkabayan ang kanilang mga anak tungo sa karunungan. Hindi rin natin pwedeng isatabi ang mga guro na gumagawa ng kanilang lesson plan sa direktiba na rin ng punong guro. Napakalaking balakid ang pandemya. Subalit dahil na rin po sa inyong system adjustment at tiyaga ay naidaos ninyo na sila ay makatapos. Ang Barangay Mambugan Council sa aking liderato ay hindi magsasawang tumulong sa pangangailangan ng Mambugan to Elementary School at ng lahat ng eskwelahan sa aking nasasakupan, mapapribado man o pampublikong paaralan, ay kasama po ninyo ako sa lahat ng solusyon sa mga suliranin ng inyong hinaharap. Sa lahat ng mga magulang, guro, at lahat ng mga magsistapos ngayong taon na ito, pinabati ko po kayo sa inyong pagtatapos. Congratulations po. Muli, isang magandang araw po sa inyo lahat. Isang karangalan sa bawat guro na ihandog sa bawat mag-aaral ang bunga ng kanilang pagsisipag, pagtsatsaga at pagsusumikap na ngayon ay kanilang malugod na iniaalay sa kanilang mga magulang. Tunghayan natin ang paggawad ng medalya sa mga batang nagsipagtapos na nagkamit ng karangalan. Batang may mataas na karangalan. Zaira Eunice L. Gamal. Mga batang nagkamit ng karangalan. Arvin Jr. Maglente. Kaiser George Michael D. Ola. Eleuterio Miguel II M. Velarde. Elijah May S. Alcisto. Maxine Feliz R. Aquino. Micaela C. Arnedo. Ayesha Chloe F. Atienza. Zairine Faye R. Bongtiwon. Sairi Alexa E. Cariliaga. Raisa Janaya P. Cortuna. Justin Luis G. Joaquin. Naomi Ruth A. Nerd. Donaline V. Nunez. Angeline S. Pama. Andrea Sheida Cetina H. Pingo. Angelica S. Redito.
Arian O. Sia, Andrea Fem C. Soliman, at Mary Queenie E. Villane. Ating pakinggan ang pananalita ng isa sa mga batang nagkamit ng karangalan sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Syra Eunice L. Gamale, batang nagkamit ng mataas na karangalan. Una sa lahat, hayaan niyo pong pasalamatan ko ang Poong May Kapal sa lahat ng biyayang pinagkaloob niya sa akin. Sa ating panauhing pandangal sa araw na ito, sa mahusay naming punong guro ng paaralang elementarya ng Mambugan 2, Dr. Ninita Acorda, sa aming masisipag at masayahing mga guro, sa aking mga kaibigan at kamag-aral, at sa lahat ng nakikiisa sa espesyal na araw na ito, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko akalain na aabot po ako sa ganitong posisyon, kung saan may nakasabit na medalya, may karangalan at nagbibigay ng mensahe at inspirasyon sa inyong lahat. Siguro nga'y tinumbasan lamang ng nasa taas ang aking pagsisikap sa pag-aaral, kaya heto sa kalooban niya, narito ako sa inyong harapan. May mga pagkakataon din po na ako ay nahihirapan sa mga exams, sa mga projects, minsan kabado pa sa mga recitations. Pero iniisip ko po kasama ito sa aking pag-aaral. Alam kong kailangan ko po itong gawin para matapos at makahakbang sa susunod na baitang. At syempre, hindi ko po ito magagawang mag-isa, kaya hayaan niyo pong pasalamatan ko ang lahat ng aking guro na nagsilbing pangalawang magulang ko sa loob ng paaralan. Hayaan niyo rin pong pasalamatan ko ang aking pinakamamahal na magulang na sina Eugene Gamale at Edita Gamale. Salamat po, kung wala kayo, wala din po ako dito. Sa aking ama na walang sawang maghatid sa akin tuwing umaga bago mamasada. Sa aking ina na piniling mag-resign sa trabaho, magabayan lang ako sa aking pag-aaral. Sa walang sawang suporta sa lahat ng school activities at school competition. Sinubok man tayo ng pagkakataon dahil sa nararanasan nating pandemya, sa huling taon ng aking pag-aaral sa elementarya, di tayo bumitiw. Nandyan ka pa rin, Mama. Hindi ka nagsawang magbabalik-balik sa eskwelahan para lang kumuha ng mga modules ko. Sa walang sawang paalala na manood ng DepEd TV. Maraming salamat po. Uulitin ko po, sa aking mga magulang, sa aking mga guro, sa aking mga kaibigan, sa aking paaralan, maraming salamat po. Kayo ang aking inspirasyon. Hindi dito nagtatapos ang ating pag-aaral dahil simula pa lang ito. Simula pa lang ito ng panibago nating paglalakbay. Isa lang ang aking nasisiguro, kaya natin to. Basta samahan natin ng pagpupursige, dedikasyon, tiyaga at pagmamahal ang ating mga ginagawa. Gawin nating inspirasyon ang mga taong nakapaligid sa atin. Pilitin nating maging sanhi ng ikakauunlad pa ng bansang Pilipinas, ikauunlad pa ng ating buhay. Para sa tamang panahon, marating natin ang ating mga pangarap sa buhay. Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Salamat po. Mabuhay! Bago ako mag-umpisa ay nais kong munang magpasalamat sa aking class advisor noong grade 5 ako at ngayon ay punong guro na ng ating paaralan, si Ma'am Ninita Acorda. Noong inimbitahan niya ako na magsabi ako ng ilang mga salita sa inyong lahat, totoo lang ay nagulat ako, pero ikinararalan kong gawin ito. Sa lahat ng mga guro ng paaralang elementarya ng Mambugan, sa lahat ng mga magulang, sa lahat ng mga magtatapos sa batch 2021, ikinagagalit ko kayong makita kahit na online man lamang.
Nais ko pa yung batiin sa araw na ito, isang importanteng araw, lalo na sa mga magtatapos. Isang araw na kung kailan ako rin ay nagtapos. O 12 taon na rin ang nakalipas at marami nang nagbago mula noon. Ngunit ang mga aralin na aking naaral noon ay mananatiling parte ng buhay ko. Taong 2009, siguro hindi pa kayo pinanganak noon nung nagtapos ko. Grabe, parang ang tanda ko na, no? Pero sigurado ako na hindi niyo pa alam kung anong gagawin niyo ngayon. At magtatapos na kayo ng elementary. Sa totoo lang, nung ako'y nasa inyong edad, ay hindi ko rin alam. Ngayon, ako'y nasa Bulgaria, sa Eastern Europe. At nabigyan ng pagkakataong mag-aral sa Tokyo University of Foreign Studies sa Japan. Siguro sasabihin niyo na nakaswerte lang ako. Oo, tama kayo. Siguro. Pero hindi lang dapat tayong maghintay na maging maswerte tayo. Kailangan din natin magsikap upang makamit natin ang ating mga pangarap. Kaya nga, improvise, adapt, overcome. Kailangan tayong maging handa sa kung anumang mangyayari sa ating buhay. At baguhin ang ating mga plano base sa mga nangyayari sa ating palibutan, lalo na sa panahong ito. Ngunit hindi lang dapat tayong mag-isip sa hinaharap. Hindi naman sa hindi dapat tayong mangarap. Ang pangarap natin ay dapat nating maging layunin upang magkaroon tayo ng masayang buhay. Kaya naman, kung maaari lang, nais ko pa yung bigyan ng payo. Sa ating mga magulang, alam ko na may mga naisip na kayong mga hinaharap sa inyong mga anak. Sa akin lamang, ay sana unawain ninyo ang mga gusto ng inyong mga anak at huwag ninyong hadlangan ang kanilang mga pangarap. Hindi ba dapat panalatiin natin maging masaya ang ating mga anak? Kapag dumating ang panahong kailangan nilang magdesisyon kung ano ang dapat nilang gawin, naibigyan niyo sila ng patnubay at gabay at gawin ang kung anong kailangan hanggat maaari. Sa ating mga guro, huwag lang nating ituro sa mga estudyante ang mga dapat nilang aralin. Sa ngayon, ako rin ay nagtuturo, pero sa moderno nating mundo, sa tingin ko, kailangan nating gabayan ng ating mga estudyante upang makamit nila ang kanilang mga pangarap. At kahit na hindi man sila magaling sa ating mga tinuturong mga paksa, kailangan nating maging maunawain sapagkat maaaring hindi ito ang gusto nilang gawin sa hinaharap. At sa huli, sa lahat ng mga magtatapos sa araw na ito, lakihan niyo ang inyong mga pangarap. Pangarap kayo, ngunit unti-unti niyong gawin kung ano ang kailangan upang makamit ito. Sinasabi nga nila, actions speak louder than words. Ang ibig sabihin nito ay kailangan natin kumilos at tumaksyon at hindi lang nasabihin natin kung anong gusto natin maging sa hinaharap. At isa pa, ang mga grado ninyo ay hindi dapat basehan sa inyong talino. Lahat tayo ay may iba't ibang mga kaalaman. Ang mga grado natin ay parang mga numero lamang. Ang araw na ito ay isang importanteng hakbang patungo sa inyong mga pangarap. Huwag niyong kalimutan ang mga inaaral niyo dito sapagkat ito ay ang isa sa mga pinaka-importanteng aralin na inyong malalaman. Magsikap kayo at sigurado akong kahit anumang daan ang inyong tatahakin sa hinaharap, makakarating din kayo sa dulo nito at makakamit ninyo ang inyong mga pangarap. Naway maging masaya at malusog kayo at kayo pagpalain ng Diyos. Maraming salamat. Sa pagkakataong ito ay ating matutunghayan ang panunumpa ng mga batang nagsipagtapos sa pangunguna ni Mary Queenie Villanes, batang nagkamit ng karangalan. Itaas ang kadang kamay at sabay-sabay nating bigkasin ang panunumpa ng nagsipagtapos. Kaming mga nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Mambugan 2, taong panuroang 2020 hanggang 2021 ay nanunumpang mamahalin namin ang aming paaralan at magiging tapat sa pagpapanatili ng mga gandang simulaing inihasik sa aming murang isipan. Lagi naming isa sa isip na huwag mabahira ng pag-aalinlangan magpakailanman ang paaralang pumanday sa aming isipan
at humubog sa aming wastong pag-uugali. Igagalang namin ang karapatan ng bawat isa, 10 ng aming mga magulang, mga guro at namumuno ng barangay upang kami ay maging marangal na mamamayan. Patnubayan nawa kami ng dakilang may kapal. Atin pong pakinggan ang pangwakas na pananalita na manggagaling kay Ginang Melanie Cui, GPTA President, at agad namang susundan ng pag-awit ng paaralang minamahal. To our DepEd Secretary, Dr. Leonor Magtolis Briones, to our Regional Director, Francis Cesar B. Bringas, to our Honorable Congressman Roberto B. Puno, Congressman of District 1, to our Honorable City Mayor of Antipolo, Honorable Mayor Andrea B. Inares, to our Vice Mayor of Antipolo, Honorable Vice Mayor Josepina G. Gatlabayan, to our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Christopher R. Diaz, to our very supportive Barangay Captain of Mambugan, Barangay Captain Marlon B. Singapan, and to our very hardworking school head of Mambugan 2 Elementary School, Principal Dr. Nenita G. Acorda, Principal 2. A pleasant good morning, everyone. This event means so special to all of us, much more to all the graduates and academic awardees of this school year 2020 to 2021. Before we close today's ceremonies, I would like to take this opportunity to say congratulations both to the completers, parents, and teachers who have helped us arrive at this moment. And we are now reaping the fruits of our labors on this modular class. The most unique ever in the history of our learning experience during this time of pandemic. And all this would not be made possible without the wisdom and support of our dear parents and teachers who have provided us with all our needs, who motivated us during those times when we were in the midst of the challenges during this time of pandemic. From the bottom of our hearts, we thank you. To all our distinguished guests and viewers online, thank you for joining us in this most memorable event of our time. Once again, good morning and congratulations, Batch 2021. Mabuhay and God bless us all.
mga guro, mga nagsipagtapos at mga magulang, sa lahat ng naghandog ng medalya at gantimpala, sa lahat ng tumulong at nakiisa, upang ang palatuntunan ng pagtatapos na ito ay maging isang ganap na tagumpay. Sa inyong lahat, maraming salamat at pagnubayan tayo ng buong may kapal sa kanyang espesyal na pamamaraan. Inaanyayahan ko ang lahat na sagutan ng evaluation week na makikita sa screen. Maraming